Hi guys, welcome to Awesome Jo TV and Arki Joven. Okay, so for today's vlog, gagawa kami ng reaction video ulit at magre-react kami sa bagong-bagong video ni Miss Ivana Alawi. At ang title ng video na ito ay Fixing My Closet. So, ayan. Malalaman natin kung paano nga ba pinifix ni Miss Ivana ang kanyang closet. Paano pinifix ni Ivana? Panoorin natin. Ito na. Hi guys! Welcome back to our channel. Ngayon ang video natin ay sa mga nire-request nyo. Kasi lagi kayo nagre-request ng closet tour, ng mga ganon. Eh, sa totoo lang, hanggang ngayon, ginagawa pa rin ang aking closet. Kaya ang video natin Ano ba? Magtitiklop ba siya or magbibuild na? Magbibuild siguro. Tingnan natin. My closet. Building my closet. Renovating. Oh shit, hindi ko na alam. Oh, nalito siya. Fixing my closet. 2 years na ata ginagawa yung closet ko, diba? Naging strong pa rin siya. Kasi diba nagkaroon ng pandemic. So naging very limited dito sa bahay yung mga workers, yung mga construction people. So, napatagalan ng patagal yung closet ko. So, 2 years in the making. Hanggang ngayon, in the making pa rin siya. 2 years in the making? Kasi yung ginawa ko is parang loft type. So, up and down. So, ngayon wala akong ginagawa. Kaya ako na ang kikilos dun sa closet. Sarahan natin at aayusin natin. And ipapakita ko sa inyo yung mga designs. Ako na ngayon ang magiging your construction worker. Wow! Construction worker! So, gagawa pala. Magka-construction pa lang talaga. Yun na! So, tignan lang ang mata ko nagsusunod. Akala ko, manunod tayo ng pagtitiklop ng pag-fix ng mga damit niya inside the closet. Hindi naman pala. So, ito pala yun. Pangakarpentera pala. Okay, pero nakikita ko kasi yung mga gumagawa dati. Parang ganito sila. So yeah. Let's go. So naka-high visibility jacket. Oh, okay guys. So nandito tayo yung construction site natin. So, meron tayong secret dito. So, ganito siya. Parang hallway siya. Okay, so, ano ba ang purpose na itong high visibility jacket na to? Well, from the term, para madaling makita. Makita. Kasi from the term visible. Halimbawa, sa mga, bukod sa construction workers, is ang mga workers sa mga kalsada, sa mga street sweepers, is mayroong ganito kasi dapat visible yung mga workers palagi. Para pati safe sila, lalo na sa kalsada sila tatrabaho. The first secret is ang bedroom, pero saka ako na siya ipapakita kapag naayos ko na. Okay, and aside from that, hindi yan ang main purpose ng ating video. Papakita ko sa inyo ang aking closet. So if you look to the left, go to meron tayong newspaper room kasi binagawa pa siya. So sa pag-room to, tapos dito naman ang aking closet. Wala naman siyang laman, papaka-excite ako tara. Okay guys, so pass tayo. Wala pa ako iso-surprise sa inyo kasi hindi pa rin siya tapos. So ito mga cabinets ko. So, meron tayo dito, cabinet. Puro cabinet pala ito. So, ito pala talaga is room talaga. Kaya nga. Buong room is closet niya. Closet. So hindi lang siya walk-in closet. Oo. Talagang Isang room na closet niya. Okay. So, matatawag ba natin siyang walk-in closet? Ay, iwan ko lang. Tingnan natin. Usually kasi yung walk-in closet na tinatawag is sa room or sa bedroom. And then, bago ka pumasok ng CR mo or ng toilet, or ng bathroom, is dadaan ka sa walk-in closet. Or minsan naman, parang nakaseparate na area yun. Pero paglabas mo ng bathroom, is pwede kang dumiretso doon sa walk-in closet para magbihis na. Okay. So ito is nakaseparate siya. Nakaseparate yung malamang ang design nito naman is syempre parang mall style yung design ng ng closet. Let's see. Dito naman, kasi hinati ko siya. Dito yung mga long dress ko sa kabila, tapos dito naman yung shirt and pants. Hindi pa kasi tapos. Alam mo kung years na to, diba? Going strong pa rin. Ganito pa rin itsura niya. Yung closet ko dun sa room ko is temporary. Ito talaga yung walk-in closet. Pero hindi nga matapos-tapos. Kaya tayo na magtatapos ngayon. Tawagin na natin ang una nating assistant tumulong dito maggawa ng closet. Ayun ang sabi ko sa'yo, girl, pag dumarap si Sister Mona. Yan! Mukha kang Ninja Turtle. Ninja Turtle daw. Renovation. Ano mo gagawin na? Masyado kong dito. Medyo na-feel ko siya mag-shift ka. May hit na ako. Dito ako kailangan ko. O diba? And our assistant, yung aking parang fallback then lang. Hindi naman siya yung main. Kasi ito yan. The fallback, the back in the fall. Hash! Alawi. Ayan na si brother. Nakapapa! Kaya alam niyo kung bakit ko siya ginawang fallback. Hindi prepared. Hindi siya lagi prepared. Hindi siya laging prepared. Dala pang helmet. May dala pang gloves. Wow! Oo, ngayon. Si Hash, ano ba yun? Safe ba yun? Nakapaas siya? Pag construction ka? Magpe-prepare pa lang siguro siya. Pero siyempre si dapat naka-full gear kagaya nila gagamit ng ano. Oo, tama, 'di ba? Parang mahina si ano ngayon ah. Si Ivana. I'm ready! Pero papakita ko sa inyo kung ano yung magiging itsura niya ngayon, tapos yung itsura niya later. Tapos ito kasi papabago ko pa yung kilos. Kasi gusto ko buo. Mahilig ako sa pinta. Oo nga, mas maganda pag buo. Although malaki na rin, di ba? No. Kasi ayoko na may parang border. Okay guys, so ito naman yung hip staircase pababa. Kasi ano siya parang loft type na closet. So di na naman yung mga... Loft type na closet? Ano daw? Loft type na closet. So doon nakaseparate talaga ito. So talagang room talaga siya para doon sa mga dress niya. Oo. So hindi kasama doon sa... room niya or bedroom, no? Sa separate ano talaga siya. Separate talaga. Siguro ang dami niya kasi ano eh, ang dami niyang damit. Oh, syempre, expected na natin yan. Gusto niya tsaka yung design siguro parang pang mall style na na. Oo. Bags, mga shoes, tapos makeup area ko dito ko siya ilalagay. So, kung makita niyo, 2 years. Strong pa rin siya, di ba? Kung talaga kami na construction, dahil natin sa COVID, pandemic, tapos ayaw din namin masyado magpapasok ng mga tao kasi di ba nakakatakot. So, ayan. So, tayo ngayon ang kikilos. Pero ipapakita ko sa inyo yung design na ating closet. So, ito siya. So, design siya ng UID. Yun si Miss Ching. So, ito, siya nag-design. And susundan namin yung design niya. Well, susundin natin kung kaya. Tsaka mahilig kasi talaga ako sa white and gold. So, make sure ko talaga. Sabi ko, gusto ko talaga white and gold lang yung closet ko. Wala white and gold? Color. Kasi white ever since kahit anong gamit. White, gold. Depende kapag mga ibang gamit. Pero yung bahay, mahilig talaga ako sa white, gold, tapos marble. So, ito. Luxurious. Yung dating pag ganon. Pag white, gold, tapos white, marble. Gold, luxurious talaga. So, pag pupunta tayo sa mga... Halimbawa sa mga jewelry store. So usually ganun ang mga gold and then at saka kung mga wood colors. Wood colors. Tapos white ang background. Correct, yes. Or black. Black. Walang ibang kulay sa natural colors na. Ito yung makeup area. So ito yung picture niya. Wow! Ang magiging design ng kanyang makeup area. Oo, ayan. Parang mall, di ba? Ito yung tukoy ko kanina. Tumamukha siyang mall. Okay. Grabe. Yayamanin talaga. Ikaw na maging Ivana Alawi. Siyempre. Di ba? Mukha siyang mall. Ang ganda. Oo, ang ganda. So, sana ma-achieve natin siya ng ganun-ganun. Kasi, di ba, ang ganda talaga ng UID design. So, yan. And then, mga cabinets, yung mga bags ko dito. Tapos, sa taas naman yung mga clothes natin. Okay, ngayon guys, nagkakaroon ang ating building. So, white lang kasi white and gold. Ano naman ba kung ano? Kasi Picasso? Thank you. Siya nagsabi yan ah. Picasso here. Ano sabihin mo? Sige nga, pinturaan mo bro ah. Ang makusok ko yan ah. Matapos kaya yan. At saka yung brush naman na ginagamit niya, late naman ang brush na yun. 2 inches. Oo. Ganun na. So, sa paghawak ng brush, so makikita natin first time ni Hash na maghawak ng paintbrush. Yes, ba yun? Patawa to si Hash na. So, makikita natin ito is, yung wall niya na ito is parang hard deflect yan, no? Multiplex yan. Oo, kasi parang hindi naman to ano eh, parang hindi naman siya concrete or yung rough concrete. So parang ano, hardiplex lang. Pa, bukas pa tayo matatapos. Ganitong gawin niyo, huwag niyong hire yung brother ko. Bukas pa daw. So usually kapag ganitong malaki ang area, ang ginagamit syempre dapat roller brush natin. Yung roller. Oo, yung roller brush. So merong dalawang klase naman yung ruler. Mayroong tiyatag na yun yung normal ruler at saka yung baby. Baby ruler na ganito siya. Siguro mga 3 or 4 inch. Yung pang baby roller para sa finishing. Ito, kaso ito si hashtag naman ang ginamit, paintbrush. Yung ginagamit dito naman na ordinary brush sa paintbrush naman. Kapag sa kantuhan, pag maliit, pag ginamaabot ng ruler, yan na yung ginagamit. Yung pang finish na gano'n. At saka usually, siyempre may tape na, may masking tape. Masking tape. So masking from the word masking. Minamask mo siya para hindi mapunta o hindi matamaan yung ibang parte. Okay. Alright. Yan, ganyan. Tapos, yan, ayan na yung roller niya, diba? So may... Ang galing na naman. Mas magaling pa yata si Ivana. Mas magaling pa si Ivana na maghawak ng roller brush. Oo, ayan. Hindi awkward. Si Hash... Awkward yun. Alam ko ng side mo. Ginugulo ni Hash. Awkward maghawak ng brush eh. Oh, ayan, nag-drawing na. Art. Love. Ang galing na yung spada. Saka guys, kapag hinire nyo, kung mabilis talaga, one day, mapipaint ko na yung buong bahay. Wow. Pag ganyan nakabilis? Oo. Pwede. Pwede. At kung ganyan kaganda ang diba? Ang construction work. Ganda ka sexy. So huwag kayong mag-alala kasi kahit pangit yung ginawa ko, first coating kasi. Pwede. Pwede. First coating pa lang. So after ng coating na ito, nagkakaroon ng masilya. Mamasilihan usually. And then after ng masilya, coating na naman and then... Masilya yung... Anong ginagawa pag masilya? Yung... Ginagano ng pan? Yung pag minasilya na ganyan, para matakpan yung mga imperfections. Alam mo, dito, kikita natin ito, mayroon siyang parang screw. May screw siya dyan, tapos tatakpan ng masilya para may pantay. Para yung, pantay ang ano. Alam mo, may mga nakalubog or may mga nakausli na konti, ipapantay ng masilya. Tapos anong ginagamit pag minamasilya? Anong ginagamit? Ang masilya is usually may nabibili na masilya na brand. Na brand talaga? Oo. Pero nakalimutan ko na, Okay, sige. Or din naman kaya yung parang powder. Kasi meron talaga yung masilya talaga na ready-made. Ipapahid mo na lang. Meron naman yung ginagamit na yung powder siya tapos ihalo siya sa white paint. Sa white paint. Tapos parang ayan, siya titimplahin. Tapos mamasilya na. Okay. Patapos na ililiha. Para, yun nga, sabi ko kanina, yung ililiha ba, para kuminis. Parang akong Dalmatian. Dalmatian. Yan ang hard work. Hard working talaga. Brody! Naggugulo lang to si Hashi. Sana all daw. Tingnan mo naman yung kanya. Binabago niya. Pag nakita mo yung cross sa tsaka. Palit tayo. Yung ko nga. Hurry up. Pagod na si Ash. Wala nga siyang ginawa eh. Ganun lang eh. Pagod na siya. Pagod na agad. Nakakatanggal ng stress. Kahit may stress ako sa brother ko. Ganyan talaga pag supervisor. Kailangan kita i-stress para bilisan mo at ayos mo yung trabaho. Nag-i-stress lang pala siya dun eh. So guys, huwag niyo muna i-judge kasi first coating lang to. Beginner's luck. Don't judge. Okay guys, so ang pangalawa naman natin gagawin ay magmamasilya. So, ayan na. Yun ang sinasabing masilya. Mga edges ka ng mga imamasilya. So sa pagmamasilya talagang ano naman niya eh. Hindi siya gaya ng pagpapahid lang ng ruler or masilya. Pagmamasilya, specialty or dapat talaga ano? Pintor na marunong talaga magmasilya. Kasi kung hindi kakapit or hindi magiging pantay ang paglalagay ng masilya. Instead na makatulong siguro, di ba? May butas. Oh. Pag nagpahid ng masilya, mas lalong makita yung imperfection. No? Yung... Dapat professional talaga ang gagawa. But guys, sinatry this at home. Yung gagayahin na buong lang talaga. Kaya sabi niya, huwag daw gagayahin. Parsan yan? Ito kasi kapag may mga butas, ayan, mamasilya natin siya. Alam mo, nag-aaral ako. Dami mong puti, sa braso. Ano talaga pag working hard? Hard working. Hindi naman tama ginagawa mo. Kahit na, at least nag-hardworking. At least may ginawa. Kaya guys, huwag niyo akong gagayahin talaga. Hindi tama ating ginagawa ko. Pero... Siya nanonood lang. Oo, siya ginagawa. Nangasar lang siya sa kanyang ate. Yun lang yun. Ginawa lang ako. Tsaka naman ito parang base coat. So, madali nilang papatungan lang nila. Wala talaga akong bibin nito talent. Wala ikot na sa pagmamasilya. Try mo. Mas awkward pa siyang humawa ka na nagamit. Ito mo nang ginawa mo. Ako kumuha yun, parang mukha ko. Oo. Mas mahusay pang humawak siya na yun. Si Miss Ivana. Sabi ka na daw. Sabi ko. Anta na tayo ng next na gagawin kasi wala din akong paano sa ganyan. Suko na. Wala tayong next na gagawin. Super! Sa lahat ng mga ginagawa ko, wala. Lahat mali. Baka ito na ang aking talent. Kung mapapansin natin, ito yung ano niya, yung wood, ito yung frame, window frame. Oo. Is wooden eh, no? Wooden. Parang wooden siya. Wooden nga. Tingin ko. Parang natural wood talaga siya. Hindi siya yung paint. Or hindi siya wood paint na. Hindi siya aluminum. Oo. Hindi siya aluminum. Oo nga, Bobo naman gumawa dito sa closet. Alam mo nung magaling. Well, daan na lang natin sa outfit. Yan! So guys, papakita natin yung mga drawing ng mga nag-work dito. Sila nag-drawing. Normal yun eh, pagka ganyan nakita mong may... mga workers niyan, labas muna. Oo, yun. Siyempre, pahinga muna sila. Si Ivana muna daw. Si Ivana muna. Okay guys, so nakita niyo naman yung design, white and gold. Kasi mahilig talaga ako sa white and gold. So lahat talaga ng pati yung hagdan, white and gold. Tapos yan, dyan isasabit. Alam niyo na yung favorite ko, kahit sa barin, yung mga chandelier. So, ang UID, sila yung nag-renovate sa aking bahay, sa Bahrain. Tapos yung UID, nag-move na din sila dito sa Pilipinas. So, meron na din silang branch kasi si Miss Ching is Filipina. Kaya, I'm so excited kasi yung bahay na isa ang pinapagawa ko, si Miss Ching ang tumutok doon. At dito naman ang gumagawa ay si Miss Lorena. So, ayan. And I'm so excited kasi doon sa isang bahay, puro glass dinner, tsaka yan. Pero hindi ako pwede mag-trip doon kasi baka, di ba? Leave it to the professionals. Dito na lang ako pwede man-trip. Okay guys, so ang una natin gagawin, girl, so yung floor nila, yung floor niya ay marble. White marble. Kasi nga, di ba nabanggit niya, may hilig siya sa marble. Pero dapat ang flooring niya, yung rough, hindi yung yung slippery na palagay ko okay lang naman dito kasi dry lang naman, walang water. Kung may water talagang hindi pa pwede, talagang super delikado. Okay lang palagay ko dito. Yes, papilit yan. Gonna try this at home. Dapat talaga may nakahawak dito sa hagdan. Alam mo ba dito sa Dubai? Dito sa working area namin sa Dubai World Trade Center. Okay. Kapag during build up ng exhibition stand, kapag nakita ng mga taga building o yung mga na mga yung mga sa safety. Oo, safety measure. Mga yung mga safety people na may charge nanonood sa amin o nagbabantay. Oo. May fine. May fine kapag nakitang walang naghahawak sa hagdan. Oo, may fine. So, dapat talaga pagka may hagdan, dalawang tao, yung isang tagahawak, yung isang nagtatrabaho. Oo. Kaya advisable na hawakan. Hawakan talaga. Delikado pa. Search ko ng app. Bakit na malakas si Mona? Kinakabahan na siya sa mga ginagawa ko. Mga stunts. Kaya nga sabi niya ay may warning siya to try this at home. Ang next na gagawin kasi parang sa dalawa kong ginawa parang wala akong talent. Baka ito na yung talent. Pukpuk. Pag pinukpuk ito sa ulo, baka magiting. So, ang gagawin natin ay chichisel natin siya. Kasi lalagyan natin siya ng piping for electrical. Piping? Ito, so maglalagay siya ng kanal dito. Or ng groove para ilagay ang tubo ng para sa electrical. Ay! Ano yun? Nawala na yung talent. Ito kasi. Ito yung guhit na ito. Ano yan? Malamang ginuhit na ng sander. Ito. Ayan. Para maging pattern niya. Mas madali na lang siyang tiktikin. Tiktikin. Matibay kasi siya parang simento. Tigas niyan. Hindi basta-basta. Pero in fairness, marunong humawak ng martilyo si Ivana. Hindi siya awkward. Hindi siya awkward. Kung si Hasong magawa, awkward tingnan. Caution in the caution, we are good. Pati na lang kayo, pati na lang yun. Ano? Parang matapos. Dami ko nang nagawa. Ito mga basher. Ayoko na mag-instruction. Ay, kailangan kayo. Ito mga basher kasi. I'm here for support. Go! Wow, lakas mo! Wow, lakas mo! Lakas daw. Nanonood lang yung dalawang kapatid eh. Walang matipak eh. Oo. Kulang sa energy, sa power. Tigas talaga ito eh. Bago matapos yung kwarto. Parang tatlong taon? Kwarto? Yung wall parang pakatatlong taon yung isang gantong wall. Ay, basher talaga! Basher talaga. Wala pa mga 5 minutes na may nagawa ko. Guys, gonna try this at home. Kailangan naka-supervise and naka-supervise ako. Supervisor ako. Siya daw. Kaya naman pala walang ginagawa siya. Tawa ka na try mo. Grabe itong video siguro. Feeling ko may carton. Sobrang tagal mo. Yun na, si Ash na. Ang yabang-yabang niya. Mas malalangin gawa. Nag-workout pa yan. Nag-workout pa yan. Ano? Pinas yan o. Ano pa lang? 2 minutes pa lang yan. Ano? Ano yun? Ikaw yung gumawa halos lahat yan. Dito ako observe na. Buti ako gumawa ng halos. Lahat na dinig mo na. Ay, siyempre wala ka. After itong oras ka ganyan. Masanti ka na bro. Lunch break! Lunch break! Lunch break agad ang break. So guys, dapat tayong nagawa. Pero hirap na hirap ako. Doon ko nalaman sobrang people yung mga construction worker, yung mga nag-renovate. Kasi ang hirap ng trabaho nila. Pang-labor work talaga. Pagod talaga, lakas ang kailangan. So, good job guys. So, ito, ang nirequest ko sa mga cabinet is duko finish. Kasi maganda yung pagduko nila para siyang shiny. Duko finish. Duko? So, ano yan, brand yan eh. Pero actually, ang ano yan is spray painted. Spray painted finish. Finish siya. So, ang ruler diba ginaganyan lang. So, ang spray painted talagang glossy. O hindi naman glossy kasi may level lang na glossy. Pero talagang super ganda kapag duko finish na kaya tawag. Ano yun? I-spray talaga pag ano? Pagka in-apply mo? Yes. Through spray? Okay. Yung pagtitik-tik na... Yung spray na yun naman is may makina at ginagawa yun sa controlled environment usually para walang alikabok. Kasi kapag halimbawa ganyan, dito sa amin, dito sa aming factory, merong painting room kami. So, may nakaseparate doon talaga yung spray painting na room. Kaya itong table natin na ito, kapag in-sprayhan yan, ano siya, tag dito, doon siya sa spray room tapos nakasarado yung pinto para walang alikabok. So doon sila nag-i-spray. Doon sila. Oh, you see? So ganun. Yung pagtitik-tik na ganun, wala bang ano, electric kundi manual mong gagawin? Sa ganun lang, wala. Yung usually merong minsan yung ginagawa nila is merong drill, okay, na merong parang hammer naman. Oo. Pero sa ganito, usually karamihan na dyan sa Pilipinas, ang gamit is yung ganun lang na merong tubo, tapos ano, o yung tubo niya, tapos nakaganon yung pako, oo, tapos yun na yung handle sa yung tubo, oh, tapos nga, titirahin niya na ganun. So yun na yung pang tiktik talaga. Itong mga edges, yung parang kahoy na nakikita nyo, gagawin namin yan parang gold na aluminum katulad itong nasa picture. Mga gold na aluminum. Ito yung mga edges. Ito yung mga edges. Alright. So, sana maging gano'n siya. Ayun ang magiging designs, kalalabasan. Ito. So, white and gold. Ang ganda naman talaga. So, mukha talaga siyang mall. Oo. Shop ng mall. So, parang gold plate. Gold plate. Yan. Lahat yung mga nakikita nyo, mga edges. So, lahat yung magiging parang gold plate. Tapos, white yung loob. And then, puro mga lights. Nililigtas ako sa bright light. Ayan, oh. Ayan, ano. Oh, so, warm light ang ginamit niya rin. Tapos, all white. Ganda. Tapos, glass. Or glass. Mirror. Mirror. Mirror para ano, habang ano, nagbibihis siya. Oo, nakikita niya yung kanyang sarili. Diba? Kahit naman sino. Kaya gusto ko may bintana, may chandelier. And, hi. Have you ever been? Yeah. Really? Saan? On paper. Bakit? Painting naman yun ah. Kala ko naman painter ka mo. Kapag yan. Yeah. Ano yung favorite color ko, girl? Alam niyo. White. Gold. Akala ko kasi itong talaga motive ko for everything. Kahit yung bahay na pinapagawa is gold. Kaya cellphone niya laging gold. Nude, gold, yun mga color na gusto ko. Ikaw, ano yung mga gusto niya? Hindi, kasi may anong closet ang color. Rose gold ka kaya? Ay, gano'n. Sorry, sorry. Kasi anong gusto mo color? Oo nga! Silver kasi siya. Ako ever since kahit sa mga accessories ko. Gold. Gold talaga. Ako silver talaga. Gusto ko lang sabihin na wag po kayo kumasa magiging pantay na pagpipintura ka dito. Kasi first coating lang naman ito. So, ipapagpag mo. Iyan yung kanyang ano, first coating kanina pa. Ay, pro naman ito. Wow. Oh my God! Ano ba? Wala akong gumawa niya. Wow. First painting ni muna to. Sa taas ba galing? Kahit saan mo gusto mang galing. Okay. Ang galing ni Mona. Wow. Kaya sa'yo pala. Diba? Pwede si Mona. Hindi awkward. Ako guys, pang makita niyo ako, pinupuntaran ko na yung buong bahay namin. Ayan na yung baby roller niya. Ayan na yung baby roller niya. Guys, gusto ko lang ipakita kung gano'ng katalented si Mona. Pero itong baby roller, usually ginagamit siya sa finishing na. Kasi mas maliit yung kanyang hibla, yung kanyang cotton. So, mas makinis siya kaysa sa finishing baby roller talaga. Or sa mga kantuhan naman na hindi maaabot. Ay, yung kuya! Sabi na siya yun. Hindi ako umakos din ah! Pakapal lang pininturahan. So, hoy! Oo! Oo! Di ba sabi sa'yo eh? Ang galing mo ko. Nasisi pa ako. Wala, talagang pinush yan. Tatapos yun. Later! Sinipag siya. Si Mona. In fairness, ang galing ni Mona ah. Namin siya na parang railing na color gold. So, hindi siya... Ayan ang railing niya, color golden. Oo. Parang talagang nasa mall. Yes. Exactly the same kung ano yung nasa picture. Itong mga edges, kung nakikita nyo yung mga ganyan, lalagyan namin ng light yan, tapos ito carpet na beige. Kasi, ang motive ko dito is talaga parang neutral lang. Ito naman parang dadagdagan ko yung mga dingding naman, ng mga mirrors, para mas lumuwang siya. So, mirrors na parang naka-design na may curve, tapos may mga design. Parang pa sinabi. Ganda. Mas dito naman sa ilalim, kasi nga, tinatry namin i-maximize yung area, di ba? Kasi sayang mo, hindi namin gagamitin itong ilalim. Kaya itong ilalim na to, kung nakikita nyo yan, lahat po magiging cabinet ng mga box. So ito, pang-aging naman ito ng mga cabinets namin. So, aluminum gold siya. So, pagka siya, hindi kaya gusto siya kasi sa mga edges. Oo, yan ang ilalagay niya sa mga edges. Parang sa mga edge ng cabinet. Tapos ito, yung mga curtains, nakabuilt din siya sa ilalim. So, dyan siya ipapasok. Kung nakikita niyo yung butas, itaas. So, dyan ipapasok. Para parang tapo yung mga cortina natin. Ito naman yung mga sapatos ko. Lahat ng mga shoes. So, nakalagay din yung isang buong cabinet na white and gold dyan. Tapos mga shoes. Kaya siya tinutuklap kasi dito yung makeup area. So, ito yung picture niya, yung aking makeup area. So, dyan siya pag ganyan. Lahat ito yung parang vanity area. So, dito ako mag-aayos, mag-makeup, tapos doon naman yung mga sapatos and everything. Tapos pag mag-ibihis, ito yung ating CR. So, connecting siya, kaya maganda. So, papakita ko yung mga designs and i-update ko kayo. Pag as soon as matapos siya, ito-tour ko na kayo, bro. Wow! So, yun! So, yun pala yun. Fixing my closet! Ano masasabi mo sa closet niya? Ang ganda, grabe. Yung ano magiging output niya, pang ano parang pang mall talaga ang dating. Oo. Sa mall. Oo. Kung ikaw anong kulay ang paborito mong ako kung sakaling magkakaroon ako ng ganon closet, baby pink. Wow. Ganda naman. Baby pink. Ganda naman. Ang ganda ng color, di ba? Baby pink talaga. Pang pero usually, siyempre yung white din. Nandun din kailangan yung ano, yung sa, white. Yung pink is considered siya na hindi siya neutral color eh. Oo. Sa mga mall, mapapansin natin yung neutral color lang talaga color siya. So, yung mga neutral color is ayan, yung white, black, gold. Yan yung aluminum color. Oo. More at saka yung let's say gray kasama sa neutral color tapos yung wooden color or ayan yung black nabanggit natin kanina nabanggit na beyond that is ano na yung color na talaga like baby pink or baby blue so sa may mga baby ano na siya yun naman is hindi na siya usually hindi siya ginagamit sa mga pang-mall na ano. Oo, hindi siya luxurious. Mahirap siyang ipa-luxurious na dating. So dapat neutral color lang para talagang super luxurious ang dating. Kasi yung baby pink pang-bahay lang, no? Yes, pang-bahay, tsaka pang usually personal ano nga, personal. Ito kung halimbawa guys sa mga mall, hindi siya personal, pang-public siya. Kaya dapat neutral lang. Ayun kay Ivana naman sa bahay niya pero gusto niya kasi ang dating parang ano pang-mall. Pang-mall. Yes. Oo, kasi nga luxurious. Yes. Luxurious ang dating. Yun ang gusto niya, 'di ba? Ganda na ano niya. Yan. Ganda. Kaya pala 2 years in the making na siya. Oo, kasi ano na no, tag dito nahirapan silang magpapasok ng mga tao dahil nga sa pandemic. COVID. Yeah. Sa pandemic ngayon. Kaya gano'n. Hindi basta-basta ang pagpapagawa. Oo, mahirap magpapasok ng mga kahit nasabi natin negatives yung mga diba? Oo. Lalo na ngayon sa Manila ang daming cases, diba? Yes. Ayun o, may bata sa likod. May sumasayaw sa likod. Yes. Ayun. Uusin na natin tong reaction na to. So guys, I hope you enjoy our reaction video dito kay Miss Ivana ng Fixing My Closet. Yun. So guys, don't forget to subscribe to our channel. Awesome Jo TV and Arki Joven. And don't forget din na mag-comment at mag-share ng video namin. Yun. So, ito na. Tatapusin na namin to guys. Thank you for watching and stay safe and God bless everyone!